Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Mga sero na pandaigdigang broadcast po ng Leader News Philippines at telecasted po sa Pinoy Extreme Channel. By the way, may mga viewers tayo sa, saan ba yun? Sa Bukidnon? Ano yung, Compostela Valley. Magandang hapon po sa mga taga Compostela Valley. May mga manonood pala tayo dyan sa Compostela Valley. Compostela Valley is between, Lanao ba yun? Davao? Lanao del Norte, Lanao del Sur. Ano yan? Tama ba yun? Mahina-hina ako sa geography dyan sa may Mindanao area. Sorry po Basta nasa Mindanao po yung Compostela Valley. Marami tayong viewers pala dyan. Thank you for watching our show sa pamagitan po ng Pinoy Extreme Channel. At patuloy po tayo nagpapasalamat sa management ng Pinoy Extreme Channel for accommodating our program daily alas 5:30 hanggang alas 6:30 po ng hapon. Alright, ratsada po muna tayo ng mga reports sa ating palatuntunan. Isang NGO nagsagawa daw po ng seminar at namigay ng mga makabuluhan at may gamit na libro sa mga residente at kapulisan sa Baseco Compound. Report ni Nolan Ariola. Yes, Nolan. At pamahagi ng mga libro sa mga residente ng Baseco Compound sa Port Area, Manila ang The Way to Happiness Foundation na pinangunahan ni Chairman Jerry Perez Tagle at Board of Director Remedios Pastor. Ibinatay sa nilalaman ng librong The Way to Happiness ang pagbibigay ng guidance sa mga residente ng Baseco Compound at sa mga kapulisan para sa tamang asal sa pag-iwas sa mga bisyo, lalo na sa iligal na droga, kasama na ang pagpapahalaga at paggalang sa sarili at sa kapwa. Layunin ng seminar na maisaisip at maisapuso ng mga residente ang pagiging tapat sa kapwa at ang daan tungo sa kaligayahan, isang sentido komon na gabay sa mas maayos na pamumuhay. At kaisipan ng bawat mamamayan para makita nila at piliin nila, they choose for themselves a life of prosperity that they will flourish and prosper. Why? Because they have ethics and values. Ang focus namin ay inumpisahan namin sa gobyerno at mga government agencies na who are the pillars of good conduct and ethics. So because sila ang sinusunod, sila ang modelo ng ating mamamayan, Pilipino. So dapat sila ang maging leader. Dahil sa libro, natutunan ni PO3 Victor Canda, Deputy Police Community Commander sa Baseco Compound, kung paano magmahal sa kapwa at sa kalikasan. Kung pumapasok tong number 20, subukang tratuhin ang ibang tao tulad ng kung papaano mo gustong tratuhin ka. Kung gusto mong galangin ka ng kapwa mo, galangin mo siya. Katulad ng sinabi ni ate, yung pagtatapon ng basura, huwag mong itapon yung basura mo sa hindi tamang lugar. Itapon mo sa tamang lugar, ilagay mo sa basurahan mo. Pagka meron dumating na truck, dun po natin itapon. Malaki ang may tutulong ng foundation para sa komunidad ng Baseco. Ayon kay Police Senior Inspector Salvador Iniego Jr., ang hepe ng police community sa Baseco Compound. Hinikayat niya ang publiko na suportahan at paigtingin ang kampanya sa pagpapatupad ng mga aralin ng The Way to Happiness. Kababayan natin dito sa Baseco at sa buong Pilipinas, I encourage you para po suportahan at tuloy po nating paigtingin yung kampanya po ng pagpapatupad ng mga aralin po dito sa The Way to Happiness. Ayon naman kay Jose Antonio Banson, isang negosyante, ang libro na ito ay isang babasahin para sa lahat na kahit ano paman ang iyong relihiyon. Sa The Way to Happiness, ako ay talagang committed dito dahil
Simple lang ang tinuturo nito. At ito'y para sa lahat, kahit anong relihiyon. At higit sa lahat, tinuturo nito ay gawin natin ang tama dahil yun ang tama. Kilala ko po yung The Way of Happiness. Marami po akong natutunan para po parating ko po sa aking mga kabarangay, sa aking nasasakitan na sa tulad ng aming vlog, ay bigay alam ko po sa aking mga kapamilya, kaibigan at kapitbahay. Si Attorney Army Jane Roa Borge, retired government official, ay may paanyaya sa lahat ng sumali sa The Way to Happiness Foundation. Sana, I would like to invite everyone, if you'll have a chance to join this group, to advocate the way to happiness. I invite you to also be counted so that we together will be able to achieve a better way of life for the Filipinos. So join this group. Don't remember the name, The Way to Happiness. Thank you. Mula rito sa Barangay 649, Baseco Compound, Port Area, Manila, Nolan Ariola, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan. Malaking bagay yung ginagawang yan ng The Way to Happiness Foundation. At sila po ay parang urban urban renewal, parang tinuturuan po yung mga kababayan natin, especially doon sa mga lugar na medyo parang madalas ang mga krimen at paglabag sa batas na maging matuwid ang pamumuhay araw-araw. Yan. Magandang mga simulain po yan at sana po ay makarating yan sa mas maraming lugar. Isa pang report mga kaibigan, MMDA. Ipinakita raw ang update sa itinatayong Metro Manila Skyway at update pa sa patakaran patungkol po sa sinasabing motorcycle lane na lilikhain ng naturang ahensya. Report, dala na ni Mike Francisco. Yes, Mike? Buong pagmamalaki ni General Manager Jojo Garcia na ipinakita sa media ang Metro Manila Skyway Stage 3. Ang Skyway na ito ay bubuksan sa Disyembre sa pagtatapos ng taong 2019. Sa nasabing video, pinakita sa media ang partial na pagbubukas ng Buendia patungong Vito Cruz at nalalapit na pagtatapos naman patungong Quirino. Pinakita din ito na mula Quirino patungong Araneta ay babaybayin nito ang Pandakan at ang kahabaan ng San Juan River. Mula naman sa Araneta patungong NLEX, pinakita ang partial na tapos na daan ng Skyway mula E. Rodriguez patungong Quezon Avenue at ang ilan ay patungong Bonifacio Avenue. Ang Skyway ay proyekto ng DPWH under sa Build program ng Pangulong Duterte kasama ang Sintra Central Expressway Corporation. Nagkakahalaga ito ng 37.43 billion budget para sa Buendia patungong NLEX. Magbe-benefit ang nasa 400,000 motorista na dumadaan sa EDSA patungong NLEX, pati na rin ang mga dumadaan sa C5. Ayon sa panayam namin kay General Manager Jojo Garcia, luluwag ang trapiko sa Metro Manila pag nabuksan na ito. Tinanong din namin si GM ukol sa reaksyon ng ilang motorista na plano nitong idikit ang lane ng motorsiklo sa bus lane sa EDSA. Okay, unang-una, yung pagdating sa safety, siguro mas delikado ngayon. Kasi ngayon kung saan sila sumusulpot no? Ngayon, pag nag-designate tayo na lane dyan, magkakaroon ng kumbaga muscle memory na ito. Puro motorsiklo rito, mas safe, no? Anyway, hindi pa naman final yan. That's why we're going to invite also the riders group, no, yung mga stakeholders, para makita natin kung paano talaga. Mula dito sa tanggapan ng MMDA, ako si Mike Francisco para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Mike. Thank you. Tuloy tayo sa isa pang report habang itinatanong natin sa publiko, dapat bang papanagutin ang PAO sa nagaganap na tigdas outbreak sa bansa? Well, I'm sure iba't ibang opinion ang nararamdaman po ninyo and that's very much welcome sa ating programa.
Mag-comment po kayo sa ating comment section ng Leader News Philippines sa baba po ng ating live video. At yan po babasahin po natin. Pati na yung mga nasa personal wall ko, babasahin ko po yung mga comment po ninyo. Ha? Report, 3.5 milyong pisong halaga po ng shabu. Nasabat naman daw po ng NCRPO sa isang motel sa Quezon City. Detalye hatid na sa atin ni Jose Coy Laura. Yes, Coy. Kasamang Errol, nasabat ng mga pinagsanib na puwersa ng Regional Drug Enforcement Unit at Regional Special Operations Unit ng NCRPO ang hindi bababa sa 3.5 milyong piso ng iligal na droga sa 4 na sospek sa loob ng isang motel sa E. Rodriguez Avenue, Barangay Doña Imelda ng lungsod ng Quezon, kaninang madaling araw. Kinilala ang mga sospek na sina Ruby Balane alias Bel, Joshua Salazar alias Calbo, Mary Jane Duran alias Beng, Minea Amorine alias Aira na mga nasa hustong gulang. Ayon sa panayam ng media kay NCRPO Chief Guillermo Eliazar, nadakip ang 4 na sospek matapos na itimbre ng isang concerned citizen sa kanilang police asset. Kaya't agad ikinasa ang surveillance at intelligence operation laban sa mga ito at nalaglag sa kamay ng batas kaninang madaling araw matapos na kumagat sa bitag ng isang pulis na nagpanggap na posure buyer. Na-recover sa mga suspect ang isang big plastic pack ng mga hinihinalang shabu na may timbang na kalahating kilo at merong street market value na 3.4 million pesos. 4 na piraso ng plastic sachet na may laman ng mga hinihinalang shabu pa rin na may bigat na 20 gramo. Nasa kabuuan ay umabot sa 520 grams ang nakuhang illegal na droga sa mga ito na tinatayang may halaga na 3,536,000 pesos at ang ginamit na buy-bus money na 500,000 pesos na Budil Mark money. Pansamantalang nakadetine ngayon sa Regional Drug Enforcement Unit Office ang mga sospek at mahaharap sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa NCRPO Office sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maraming salamat Ginoong Jose Coy Laura sa report na yan. Bakit ba sunod-sunod pa rin ang mga kwento ng drogang bulto-bulto pa rin sa ating bansa? Tila baga walang nagbabago, ano? Lalong lumalaki ang mga nakakumpiska. Palaki ng palaki ang mga nakakumpiska. Bakit ganon? Nagtatanong po ang Kamaong Asero, bakit ganon? Bakit ganon? Well, good yung mga nahuli. Yung hindi po nakukumpiska. Yung hindi po nasasabat. Yung mga malayang nakakapag-distribute. Paano yon? Bakit ganon lang kalalakas ang kanilang mga loob na sa kabila ng meron tayong napakatapang na presidente, na meron pong anti-drug war ang kanyang pamamahala? Bakit naman sa ating paligid, halos sa lahat ng paligid po natin, nagpapatuloy po ang kwento ng droga? Nagugulumihanan po si Errol Dacame. Bago tayo mag-break, Klo, ilagay nga muna natin yung ating panawagan mga kaibigan, sapagkat tinutulungan po natin ang pamilya ng mga kabataang ito na nagsusumamong umuwi na sa kanilang tahanan ang mga nawawalang sila Pulin. Yan, si Pulin Katindig, isang 13 years old na isang grade 8 dyan po sa Playa National High School at taga dyan po sa Playa sa Santa Rosa City sa Laguna. At kung siya po ay makita po ninyo, di kayo po ay natuluyan ng batang yan, pakipauwi nyo na po sa kanilang tahanan, nag-aalala po ang kanilang pamilya. Isa pa, isang binatilyong 15 years old, nawawala din, hindi mahanap kung nasaan, si Chris Hidalgo Britannico. Umalis din ang kanilang tahanan, dyan po sa huling nakita po sa Dictado Village sa Barangay Market Area, Santa Rosa, Laguna. Pinapanawagan po namin kung kayo po inatuloy ng mga batang ito, pakipauwin po ninyo at nag-aalala po ng todo ang kanilang mga kamag-anak at mga pamilya. At pangatlo, si Jaira Tanyo na isang 14 anyos mga kaibigan. 13, 14, 15.
bakit ba dyan sa Santa Rosa, Laguna? Gusto ko makausap talaga yan siya, no? Si Mayor Dan Fernandez. Jaira, Tanyo, Chris Britannico, and Pauline Katindig. Kung saan man kayo nagliliwaliw ngayon, napagalitan man kayo, nako po, ay huwag niyong dinadamdam mga pagpapagalit ng mga magulang po ninyo, sapagkat yan po ay disiplina ng pagmamahal. Kung hindi po kayo mahal ng inyo po mga magulang, hindi po kayo pagagalitan. So please, sa mga may nalalaman po sa mga batang ito, advise them and help them to go home now para po sa katiwasayan ng isip ng kanilang mga pamilya. Salamat po sa mga patuloy pong nanonood sa ating palatuntunan na Manoy Hill, Kasiguran, Alamasco. Magandang hapon po, Manoy. Kudos to Kamao Asero ng Lidanos, Philippines. Mabuhay, Yahoo! Sabi ni Manoy Hill. At salamat din kay Pastor Ram Gambawa, ang head pastor po ng Baguio Calvary Chapel. At atin pong lead anchor po sa Bible Cafe dito sa Leader News Philippines. Mamaya po sa aking pagbabalik, babasahin ko po ang inyo pong mga comment sa ating tema. Huwag kayong mahiya. Paborman, kontra, lahat po ay may puwang dito sa ating programa. Take note, ang ating tanong is just a question. No? Yung tanong natin, hindi po yan paninindigan ng ating palatuntunan. Itinatanong po natin lamang yan sa inyo pong lahat, and we would like to hear your sentiment about the prevailing issue. Magbabalik po tayo pagkalipas ho ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.